Ano ginagawa mo yan, Abdul? Ay, Arroz Caldo, Amadji. Piling ko ka narito ako, ha? Arroz Caldo. Ay, unal ka, Arroz Caldo, ha? Kaya ko pag kinamanta. Amadji, ha? Ikaw kiminama. Unal ko, masarap sa ini. Arroz Caldo, kinaman ko dyan. Kaon kumain kayo mo, ha? Gamitan ako TV. Oh my God! Ayan, nagkuha mo, kawa. Arroz Caldo mo. Gusto ko la? Oh, no, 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 no. Doon ako, Abdullah. Doon ako pa raw. Malalay na ako. Doon ako.